ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Alright, good morning po Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Welcome po sa programa niya, tong Radyo Klinika. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Hanggang po kitang 8:30 nin pagkaaga, hindi po sa tuyang programa. Ha? Mga tugang sa pong interesting topic ang sa tuyang ihira sa indungo niya na pagkaaga. Mga tugang sa Karahayan Buotabi kang Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Yan. Pinamamayuhan po kan sa indang presidente si Dr. Jolie Salvosa, the ever smiling. Ha? Gano'n din napapagal si Dr. Jolie, adi. Pirming nakaulo. Gano'n pirming makusugon, pirming nakaidom ki vitamina. Ang topic tangon niyan, mga tugang iyo tabi ang cerebral palsy. Yan. Nadangog ko na ini, nababasa ko na po ini, pero gari first time ta ini yun na i-discuss digdi sa programa tadi. First time ini na ma-discuss ta ang cerebral palsy, lalo na po kamong nagdadangog mo niya na mga parents, kamo po na nagdadangog mo niya na mga may aki and sa mga maaraki pasanabod at subilog na pamilya. Sabuton ta po ini, mga tugang ta importante pong naintindihan niya to ang helang o ang de ko aram kung hindi pwedeng apodo na helang o anong apod po kaiyan. Mga tugang totoo explicar ang sa tuya tabi na bisita. Ang guest na po saro mga tugang na pediatric neurologist. Yan. Sus ko mga may gating pala din para padara sa ako ni Dr. Jolie. Diplomate siya. Mga tugang PPS Bicol Chapter. Ano nga ni Dok ang PPS? Philippine Pediatric Society, tama? Okay. Bicol Chapter, Fellow, Child Neurology Society of the Philippines and Fellow Philippine Neurological Association. Yan. Kaya pala nan mga gown kan sa ko mga bisita, pirming haralabaon. Tama, Dok. May 'di ba may kon yan pag halabad ang gown mo. Yan na apon kay na blazer nindo. Pagkonsol. Okay. May mga meaning ano. Alright. Mga tugang Dr. Leslie Ann Bosotros. Dr. Leslie, welcome po sa DCGB sa tuyang programa. Sige po, Dok. Paki-ready po sa microphone. Good morning po. Good morning. Thank you for inviting us. Yeah, opo. Si Dr. Jolie po is from Tabaco ka pa, no? Ayun. Taga-Tabaco. Kaya, kung po siya, Albayano. Albayano po siya. Okay. Doc Jolie, primero katabi, pwede maitao mo Doc sa... Leslie po. Sorry. Doc Leslie. Ano po nga po sa mga friend mo? Leslie. Doc Leslie. Pwede po ma-share mo sa listeners, ano po ang cerebral palsy? Okay po. So, sige po. bali po ito, pig-discuss ta, kasi in connection to the World Cerebral Palsy Day. Yes. Actually, it was, October 6 siya na naka-schedule. Ay, Dok, pwede pa pakirin sa may taga-Maluya na dumating. Okay. Sige po, okay. October 6 yung man hanggang October 6 pala, ade. Yung World Cerebral Palsy Day. Pero ito po, nakahabol kita, October pa rin naman yan. So, parang awareness lang. So, ang theme ngun yan kang World Cerebral Palsy Day, Uniquely CP. Uniquely CP. Parang hashtag Uniquely CP. Okay. So, parang gusto nilang maipaabot na they are more than just person with disability. So, unique sila. Meron din silang mga personalities. So, gustong parang more of awareness. So, nagpapasalamat po kami kasi naimbita po nito kami ngunyan na World Cerebral Palsy Day. Parang sakop pa po unya na month ng October. Okay. Dok, bago po naman sa hapot ko sa imo, tama ba? Gano'n simbag na sa hapot ko kasi bago na ano ba siya? Disease ba siya? Sickness ba siya? Ano po ang classification? It's an umbrella
umbrella term po kasi parang condition cerebral siya. palsy. Condition. Parang Ayan. grupo na permanenteng condition. Opo. Madami po kasing klase ng cerebral palsy. Okay. So ito, pagka, sige, Sige po. maano na po Doc. kita sa Ano definition. po ang cerebral palsy Oo. muna? So Go ahead, nabanggit Tabe. ko po, grupo po siya ng permanenteng kondisyon kung saan po naapektuhan ang paggalaw or yung paghiro. Sorry, Opo. Bicol na lang po kita, Yeah, no? okay Kasi, lang. Oo. so paghiro, postura, Okay. and then koordinasyon kang lawas kang mga aki. Mhm. So more on motor, po siya, motor disorder. Mhm. So, usually po sanhi po ini kang anomalya, mga congenital anomaly, or Opo. kung hindi man po, nagkaroon po ng damage, Mhm. o nagkaroon ng damage yung brain po at such an early age. Mhm. So, pwede po siya, pwede po nagkaigwa pong damage sa utak Okay. habang nasa sinapupunan, Oo. or pwede po during delivery. Okay. Habang pinapanganak, Okay. or during the first 5 years, or yung pagka-developing brain po, nagkaroon agad po ng parang injury or insult to the brain. Okay. Opo. Pag sinabi, Doc, na tama ba? Connected siya sa motor skills? Yes po, motor skills. Pero meron pa pong mga associated, mga kaakibat po na iba pang mga disability aside from that. Depende po sa uri ng cerebral palsy. Okay, Pero madalas okay. po, yun po yung apektado. Yun apektado. Tama, sa brain siya nagpupuon. Nagkaroon po ng insult sa Okay. brain. Sa brain po siya nanggagaling. Hindi po Okay. sa spine, hindi po sa mga nerves. Opo. More on sa brain po. Ano pong nangyari naman sa brain na resulta po sa cerebral palsy? Okay. Madami pong causes. Dakul yan. ang nangyari sa brain. Dakul pong Okay. pwede. So, pwede tapo puunan sa habang nasa sinapupunan. Okay. Yeah. Or pwede pong Habang fetus. fetus pa lang. Habang Sa fetus pa lang, nadidevelop na siya. Pwede na pong magkaigwang insult Opo. po sa brain. So, pag nasa sinapupunan, usually, siya, kaakibat niya sa mga maternal factors, no? Okay. So, madalas po, ang sani po niyan is yung infection, Okay. yung toxoplasmosis, ganun, rubella, yung torched infection po na tinatawag natin. Second is pwede po, dun pa lang, may mga tinatawag po tayong perinatal stroke, yung nagkakaigwatabing bara Okay. agad su ugat kang aki. So, madalas po ini, again, associated po ini sa condition kang ina. Pwede Opo. po, pagka nagkaigwa din po siya ng mga problems like yung sa placenta, madalas. Kasi di ba po ang placenta, siya ang nagtataong nutrisyon, the oxygen sa fetus. Oh, yeah. Kung Yeah. meron pong mga disorders din po dyan, nakulangan ng oxygen, ang utak ang developing po na fetus, then pwede po siya mag-cause po ng cerebral palsy. Okay. Oo. Saro pa po pagka yung ina, ang lifestyle niya, na-expose po siya sa mga toxins, sa mga drugs, pwede po siya mag-cause. I see. Madami dakul pong pala. factors. Diyan, Okay. sa sinapupunan pa lang Sa po tulak tayo. pa lang siya. Sa womb pa lang. Sa womb Okay. pa lang. So mga sanhi naman po pagkapanganak, Opo. during the time of delivery, madalas po yan ang cause, 45% po ng may cerebral palsy po, born prematurely. Premature? Oo. Okay. Premature po. Ibig sabihin less than 37 weeks age of gestation. Opo. So, pag premature kasi po, merong mga nangyayari, may mga pumuputok din, mga liliit na ugat dyan sa utak. Pero Oo. not all the time, no? Okay. So, may mga premature man po, di ba, kitang nahihiling Premature na, birth, ano, Doc? Oo, na normal May man mga po. normal man baga? Oo, madalas May po 7 normal. months akong nailing. Opo, Okay. normal man po ang paglaki nila, Oo. pero sa mga minalas lang po na Oo. nagkaigong mga komplikasyon, pag nag-neuroimaging ka, like ultrasound, CT scan or MRI, may nakita kang abnormalities, pwede po siya mag-cause I ng see. cerebral palsy. Ang isa pa is low birth weight. Okay. Oo. Okay. And then, madalas makita sa BR, pero not all the time, sa ibang mga hospital, yung HIE po na tinatawag, hypoxic ischemic encephalopathy. So, Okay. mababa po yung score, kasi may scoring po yan eh. Opo. Dapat nagibi tulos ang aki I see. pagkapanganak. Oo. So, pag may mga ganun po na developing brain, na kulangan agad ng oxygen, pwede po magkaroon ng permanenteng injury sa utak. I Di po? see. Okay. Okay. Tapos, Sige po, Doc. Di, Sige. pagkatapos po, di naaki na siya. So,
pwede po kasi magkaroon din ng cerebral palsy kahit na walang risk factors or bone term. So ang ano po niyan, mostly ang sani po unknown. I see. Wala po. Okay. Wala po siyang cause. So, ang ano din, ang isa ro pa na phase kung saan pwede ka magkaroon ng cerebral palsy is during the first 5 years of life. Pero, ang pinaka-critical po talaga kasi developing brain kasi siya, immature pa siya during the first 2 years. But it can go beyond 5 years old. Oo. So, ano po, pagka nagkaroon ng meningitis. Opo. So, may mga nakihiling kaming kaso, especially sa provincial hospital po na pagkaaki pa lang, neonatal meningitis, mga tinatawag na ngayon. Nagkaka-infection na siya sa utak. So, medyo pangit po kasi ang outcome pagka-arog ka, especially pag agad na treat. Opo. O pag incompletely treated. So, pwede po siya magkaigwang komplikasyon, which is cerebral palsy. Aside from that, pwede pa rin po ma-stroke din. No? Ang pagkakaaram po kang mga tao, ang stroke sa pangmatanda lang, pwede rin po siya sa bata. Pwede pala yan, ano? Okay. Especially po pag may mga clotting disorders. May mga problema po sa pagbuo or sa pagkalabnaw or pagkalagkit po ng dugo. Opo. Ang isa pa po, yung hindi alam ng marami, yung prolonged jaundice. Nagkakaroon ng kernicterus. So nagiging, ano tama Dok, ang jaundice, so nag-yellowish ang skin. So pagka hindi po tulos na agapan pa no, pwede siyang yung tinatawag, I think na discuss ni Dr. sabi ko before, yung indirect at saka direct bilirubin, no? So yung indirect bilirubin po kasi pwede siyang mag-accumulate. Ano po vehicle ka-accumulate? Pwede siyang magdako, ano yan? Nagkabiryo, nagkasarabay. Pwede siyang mabiyo duman po sa sarong parte kang utak, yung basal ganglia. So, yun po. So, depende po sa kung anong sani, yun din po yung magiging type or uri ng cerebral palsy. I see. Tama Dok, pagkasabot ko, primero, so sa tulak pa lang, sa womb pa lang ang bata, pwedeng ma-develop naman. And then, so delivery mismo, during delivery. So pag nakaluwas na po siya, may risk factor pa na, sabi mo, pwedeng sumeningitis, etc. Hanggang pirang months po siya o year na habang nasa luwas siya, pwedeng ma-develop ang cerebral palsy. Madalas po, first 2 years. First 2 years. It can go beyond 5 years old. So, pag mahiling mo po dyan sa mga na-admit po sa hospital, kunwari nag-meningitis siya, mga 1-year-old pa lang. So, pag nag-follow up siya, although na-treat po siya ng properly, pero may mga pwede po kasi yung mga natatanggap mi dyan, haloy nagkumbulsyon, nag-seizure. So, yung seizure itself po, pwede siyang mag-cause po ng hypoxia or kakulangan ng oxygen sa brain. So, kumbaga, secondary, parang insult po yung nangyari. Kasi ang meningitis naman, it's treatable. Except kung may mga komplikasyon siya. May mga kaakibat po na mga nangyari, like na-dehydrate or kung nagkaroon nga po ng hypoxia because of status epilepticus or matagal po na pagkumbulsyon kasi yung mga meningitis kasi usually pag nagpe-present sila dyan pag nadadara sila sa hospital, sinda talaga yung may mga, aside from tuturog-turog, naglagnat, matagal, sinda po talaga yung may mga seizure din. I see. So, importante Dok na bantayan kan parent itong hanggang 2 years. Meron po tayong program, di ba, yung first 1,000 days. So, correct. That's until the age of 2. So, very critical kasi any insult sa brain during that phase po ng bata is talagang pwedeng mag-cause ng lifelong complication, which is cerebral palsy. So, nahiling Dok ini sa kwan sa newborn screening, nadidetermine siya? Di po, pero kung meron din po kasing mga tinatawag na metabolic causes, no? So kung depende po kung ano po yung type of inborn error of metabolism, pwede man mahiling. Like for example, meron kaming isang patient MSUD. The MSUD itself. Anong MSUD po, Dok? Maple syrup urine disease po. One of the parang common na nadedetect mi dyan sa BR agency. So ito po
the disease itself po, ang usually cause niya is delay, Okay. global developmental delay. Pero kung kunwari, nabanggit ko, kasi pwede rin kasi siya magkaigwang mga ibang mga comorbidities like epilepsy. Yeah. Kung hindi po agad na address, hindi agad na nabigyan ng lunas po yung mga ganito pong problema. Again, pwede po siya secondary po, pwedeng mag-cause ng hypoxia or I see. Opo. So parang kumbaga po, to make it simple po para sa mga audience natin, Opo. ang cerebral palsy more on nakulangan ng oxygen, supply Sa ng brain. oxygen sa brain, Yo. or mga anomalya, abnormalidad po sa brain. Usually, congenital po siya. I see. Opo. Dok, pero kasi bago na-mention mo na, ano po ang garing mga general types kaiyan na cerebral Okay. palsy? So, anong mga classic kaiyan tanganin na Opo. maidukaran tanang yung ganang upo mo na? madalas tapong nahiling yung spastic, no? Iyo. Yung Oo. spastic cerebral palsy. Opo, oo. Meron din dyskinetic, yung Okay. more on problem nila is yung movement, Yeah. no? Sa Yung paghiro, spastic, paglakaw. yung Oo. spastic more on kalamnan, no? Opo. It's either matigas, no? Matigas So na. legs? Ah, Awang ano ini uning ano pud ka ini? Ining ano nga ng kalamnan sa Bicol? binti, mga muscles. Mga muscles, Opo. yan. So, Okay, okay. sa spastic po, Opo. so meron pa tayong spastic, dyskinetic, ataxic, at saka mixed. Opo. Pwede po kasing Combination combination. ka ito. Oo. Okay. So, duman po kita sa spastic. Ang madalas po, ang problem is postura, yung posture, at Opo. saka yung matagas ang kalamnan. Okay. At saka more on sa paggalaw, no? May problem sa paggalaw. Opo. So diyan sa spastic na yan, may mga types pa po, no? May, Yeah. may 3 types pa. Dakulong pa pala, ano? Subtypes, Dakulong, opo. okay. So pinakamalala tabi ang naapod spastic quadriplegia. Okay. So ini quadri from the word itself, lahat po apektado, no? Quadri, okay. apat. So binti at saka braso. Yung braso niya. Oo, so Okay. apektado po. Sinda ang mga nahiling tang bedridden, usually po dependent sa activities of daily living. Dahil sinda makakaon na Opo. silang mag-isa. And then sila yung mga sadly to parang in reality po, sila yung mga daing na nadadara sa clinic. Opo. Kasi parang pigtago ang iba, especially sa mga rural areas, pigtatago na kang magurang kasi may stigma, Yeah, ganun. yeah. Kaya gusto ko po na to make them aware, be aware na dapat po pag-arog kaan may mga solution po para mas ma-alleviate or para po mas mapagaan ang mga sintomas. Yeah. Oo. No po. So that's spastic quadriplegia. Madalas po ang mga causes niyan po yung mga meningitis, Yeah. ganun. Oo. At saka HIEs. Tapos ang second, spastic diplegia. Ito po ang most common cause nito, yung prematurity. Ang spastic diplegia naman, apektado po gabos, pero mas apektado su bitis. Yeah. Kaya dahil sinda nakakalakaw, pero nakakakaon sinda. Okay, Oo. okay. Oo. So parang mas intense po yung affectation nung legs. Opo. Tapos yung isa is spastic hemiplegia. Okay. Ang spastic hemiplegia naman po is sa wrong side. Para siyang stroke po. Sa wrong side, it's kabangang parte ng lawas. left or Okay. right. So, yung mga nakita natin mga wheelchair-borne, pwedeng spastic hemiplegia, pwedeng spastic diplegia, pero yung mga bedridden, spastic quadriplegia po yun. And then, yung sa dyskinetic naman po, ito po yung sinasabi ko na movement disorder. Pwede po ang kilos ninda mabagal. Okay. Minsan po makaskas. Nagbabago-bago po ang tono kang kang kalamnan ninda. Oho. So ito ang madalas cause kaini yung tinatawag natin na kernicterus ngani. So naapektuhan po yung basal ganglia, yung extrapyramidal symptoms po na tinatawag. And then the last would be the ataxic, no? Na cerebral palsy. Ito naman ito so mga medyo nakakalakaw pero naggarubo yung yun ano. So ang apektado kaini yung coordination or yung coordination or posture, no? Coordination at saka movement po Opo. pala, sorry. Okay. Oo. So, yung sa coordination at saka balance ng katawan, Opo. nakakalakaw sila pero hirap sila magbalanse.
Yeah. So, madalas, yung iba, tinatamad na, di na talaga nakakalakaw. Yeah. Kasi feeling niya, nahuhulog po siya. Iyo, ano? So, ito naman, ang problem nito sa cerebellum, yung tinatawag. Kasi yan po yung Part ng brain yan, Dok, ano? So, yung mga nahiling ko tabi sa clinic, merong mga mixed types, no? Yeah, okay. Pwedeng spastic at saka dyskinetic. I see. Yung dalawa. Kaya pala sinabing cerebral sa partikang brain. Yes, yes po. Yeah, so, cerebral po, ibig sabihin, utak, palsy, paralysis, paralysis. Paralysis. Okay. Dok, so, ibawa, mga simpleng tao dyan sa barangay o kung saan man po, paano po nila maaraman? Tanong, baga, Dok, ano ba, nag-aaki baga dyan sa barangay? Di ba? Okay. Di ba may mga... lying in. Although may mga lying in, pero uso pangunyan paminsan ang hilot. Di ba? Okay, pero discourage sa bagaan kan DOH, ano. Pero although mas kaya inaki sa konsain ka man, ang primerong makakariparo kang hero kan so parent, tayong permit niya nagatang. Ano pong gari mga red flag? Ano pong mga gari indication na baka itong nailing niya, na-observe niya sa akin niya, baka mahulog po sa cerebral palsy, sa paghiling milang ng mga non-medical person. First, syempre aramon mo, baka may nangyari po sa akin, no? Pwede kasi yung mga pig-aki baga sa harong, sila sa mga nagkakaigwang bleeding disorder because of lack of vitamin K. So pag-arog kaan, may history na, tapos sa pagdukula kang aki, dapat kasi may mga nare-reach. Kung may nahiling ka na, may mga naaabot kasi silang milestones. So sa pag mga first few months kang buhay kang aki, ang very obvious na milestone na mahiling mo na delayed is motor. So di ba ang cerebral palsy more on motor problem. Correct. So pagka nahiling mo po at 2 months old, 3 months old, nahuhulog pa ang liog. Or pag di siya nakakagapang or nakakatukaw at the age of 6 months or 7 months. Tapos kapag pigbuhat ang aki, mahiling mo, garubaga po siya naninigas, nagtuturuog. Bako man po siya seizure, pero more on yung kalamnan niya po naghigpit, parang nagtataragas. So meron tayong tinatawag yung scissoring, yung pagka binuhat mo ang aki, parang manatagas manakidit po sa mga kalamnan. Tapos pwede rin po may abnormal posturing, sa likod niya nagka-curve, mga ganun po, or pwedeng loud cry, or may parang napansin mo hypersalivation, nagdudrool po, naglalaway, or nagkakaigwa kang problema sa feeding, kunwari tinry mo na gabos na bote, yung pa rin parang may nasasamid, parang, at saka failure to thrive, parang hindi sila nagdudukula masyado. Usually, ang kaakibat talaga kaini malnutrition po kasi nga, especially yung mga type na spastic quadriplegia, ang paglunok po, apektado talaga. Okay. Pag nahiling ito, Dok, na arugan ang sitwasyon, dapat red flag na ito. Saan po sinda pwedeng dumalagan tulos? Dapat, tama bang pagkasabot ko sa mo? Dapat, pagpahalo yun yan pag may mga arugan ang sitwasyon. Yes po. Pagpahalo yun kasi may mga pwede kitang itaong medyos para po yung sintomas nila mapagaan at saka para yung mga komplikasyon po is maiwasan. Mga iba pang komplikasyon. So pag arugaan, syempre, ang first nilang pigdudumanan, di ba, is mga barangay health center. So, meron man pong listahan ang mga barangay health workers ng mga red flags. So, madalas po, nakakatanggap man po akong mga referral or other pediatricians po, nakakatanggap silang referral from the BHW mismo. So, siguro magduman po sa health center, tapos pag na-recognize na po ng mga barangay health workers, i-refer sa pedia, tapos yung mga pedia naman po, i-refer sa specialista like pedia neuro po. And then kami bilang ang cerebral palsy po, wala man talaga siyang gamot, no? Kasi permanente, lifelong disorder na po yan So kami naman pigre-refer me siya sa mga therapy center para po like yung paninigas dahil masyadong maglala, no? Tapos usually in pain sila pagka napabayaan mo. So para din po maiwasan yung pain kasi kaya nagiging irritable sila kasi yun nga sobrang sakit po ng paninigas ng katawan. Ano, Dok, di ba igwa kong nahiling kaya na may term akong autism, may pagkakaiba ni igwa king kaya autism, may iba pa akong term na nagkakadarangog para sa mga aki ngaya
ano nga ito, autistic nga ini araw okay, kaya. so under may po siyang pagkakaiba daw. Paano ma-determine siya? Kasi po, ang autism, more on behavioral disorder po. Behavioral disorder. Hindi siya connected sa brain. Ano po, okay yung brain niya. It's more Okay, on how I it functions, no? Okay. It functions. Okay. So, parang ang nangyari po, ang umbrella term nila would be person with disability. Under the person with disability po, Sinta. Okay. So, under person with disability, meron tayong cerebral palsy, global developmental delay, intellectual disability, madami po yan, ADHD, autism spectrum. Nadanungog ko ang ADHD. So, magkaiba po, Sinta. Magkaiba. So, Alright. usually po, yung autism, wala po siyang insult sa brain or wala siyang congenital anomaly. Okay. Kaya madalas hindi man tayo nag-order ng for mga MRI, CT scan. Kasi more of genetic disorder po yan coupled with mga environmental factors. Yeah. Opo. Kasi bago Pwede namin... po tayo magpa-discuss ng autism, no? Tungkol kasi, naman, ano? dahil po kasing may autism. Iyo po. Okay. Kasi bago na-mention mo na actually, ining follow-up question ko po sa imo, kung iyan nabubulong, sabi mo ko sa bago, daing bulong. Tama? Yes po. Pero by management gayon. Diba? May... Natapo doktor na siya nabubulong. Kasi po, so sa introduction ko baga po, Opo. permanente na siyang damage sa brain. So, lalo na pag na-develop yan sa womb, no? May damage na siya, talagang makapagal ng makon siya. Oo, kumbaga, maka-recover. so damage po, nag-cause na yun para magtulong sa pag-develop ng brain. Okay. Oo, yung mga dapat na ma-attain po na developmental milestones na na delay din. Kasi bukod man sana siya motor po pwede rin po siya may mga associated or may mga kaakibat po siyang mga ibang mga kondisyon like may visual, hearing, speech impairment. Madalas po mga siguro more than 50% ng may since damage po yan sa brain, may injury sa brain, siguro mga 80%, tagdagan ko pa, mga 80% of the time meron silang epilepsy. I see. Tapos meron silang intellectual disability or ano po. Okay. So, yun, since in connection po dun sa hapot mo kung ano po ang management, since permanente na po siya, wala talagang gamot, no? Kasi Walang lifelong gamot. yan. Pero meron tayong mga medyos, pwede tayong mag-offer ng mga anti-spasticity na mga medication. Parang more on yung mga ano na lang po, symptomatic na gamot, no? So, kunwari kung naninigas, pwede tayong magtaok yung mga baclofen or diazepam or ang iba, so mga talagang specialista po na nag-adal, pwede siyang tawan ki Botox. Botox? Ano po yan? Yung botulinum toxin po. Para po maiwasan ang pagkidit kang lawas or kalamnan po. Or sa mga tao naman, mga cerebral palsy naman po may epilepsy, pwede kita magtaok yung mga anti-seizure medication, mga ganun po. So parang more on, ang management natin, more on mapagaan ang sintomas and at the same time, mapagayon man po ang quality of life nila. Kasi in contrast po sa mga yung misconception, akala nila pag cerebral palsy talagang pangit na ang quality of life. So kaya pang i-manage pala kaya pa po, para mapagaan ang sitwasyon nila. Diba po, nila. madami tayong types. So ang iba dyan po, 1 out of 2, pwede pong normal po ang pag-iisip. Walang intellectual disability. Pwedeng 1 out of 4, wala pong hearing, impairment, wala po silang visual or speech impairment. So may mga iba nga ni po na cerebral palsy, pero monoplegia lang po yan, sarong bitis lang. Ang iba nga dyan, nakapag-doktor pa And even yung head po ng Philippine Cerebral Palsy Association, meron po siyang, naka-wheelchair po siya. Doktor po siya daw? Ay, hindi po. So, may spastic diplegia din po siya. Pero cognitive-wise, pag-iisip, pwede po. So, meaning, Dok, lifetime ang management kaya? Impairment, ang yes po. gamutan? Kasi, di ba, usually, ang madalas 75% of the time ang nahiling ta mga spastic. So kaipuan po lifetime para po yung pagtatagas kang katawan di po mag-worsen, no? Di po siya mag-cause po ng sakit or yung masyadong matigas na po, nagkakaroon na ng contractures. Yung contractures po yung parang hindi na nauunat talaga. Okay, may text din ni Doc, sabi niya, good morning Henry. Magaling po si Dr. Leslie Sotros. Doktor po yan ng aki ko na may autism.
Nag-repair po sa BRHMC para mabunutan ng ngipin. Thank you po, Dr. Leslie. Sa gabos po, doktor sa gabos na doktor nag-assist sa aki ko sa BRHMC, mga nurses, thank you very much. Okay po. Sabi kan texter ta. Okay. Dok, anong complication po ka ini na sitwasyon na ini ng cerebral palsy? May mga kuan ba seryosong komplikasyon Ay, iyo o po. mga comorbidities na Yes. pwedeng makakuan siya maka-aggravate lalo Yes sa po. sitwasyon Oo, kang ang cerebral palsy. ang pinakaseryoso pong komplikasyon ka ini, yung recurrent aspiration pneumonia. Okay. So yung permissive na nagkakaroon ng infection sa baga. Mm. So madalas po respiratory problem po ang Ay. nagiging exit talaga ninda, no? Opo. At the same time, sila yung mga nag-scoliosis din. So pagka may scoliosis malala din, nahihirapan din sila sa paghinga. So madalas po ang pinaka worst na pwedeng mangyari po sa inda is magkaroon nga po ng madipisilan sa paghangos dahil nga po sa infection sa baga. Ang iba da ina-address tulos, da itulos na tatawan ki antibiotic or da itulos na dara sa doktor. Opo. Pag madyan na po sa hospital, sila na yung natutubuhan talaga. I see. So, di ba po kasi nadipisilan man sila sa paghalo, nadipisilan man sila especially sa mga spastic quadriplegia. So, yan po ang pinaka pangit na komplikasyon. Yung saro pa po is kung dairin po nadara sa doktor, may epilepsy na pala. Yeah. Oo, so panay-panay ang seizure. So, mas lalong nag-a-add ng insult sa brain. Mas lalo pong nagkakaigwang mga pamamaga or nakulangan lalo ng oxygen sa brain. So, pagka hindi po ito naagapan tulos, pwede po siyang magkaroon ng neuronal damage. Okay. No? So, pwede po matubuhan din giraray. Oho. Oo, kasi nag-status epilepticus na namaga na sobra yung brain. So, yan po yung duwa ang nahihiling ko na pangit na komplikasyon na pwedeng mangyari sa mga may cerebral palsy na at the same times may mga comorbidities like Iyo. epilepsy. Natabok dokta ito ang pinaka tama ang common na comorbidity. I mean, yan complication sa may cerebral palsy. Oo, kasi po yun. Lungs ang titamaan, di ba? Lungs okay. po. Opo. Kasi po, yun po talaga yung madalas na nangyayari po, especially pag bedridden ka baga, no? Yeah, So, yeah. kulang yung yung exercise, lang exercise, at saka kulang din po yung yung kapasidad mo para po kung nag-feed sa imo lalo, no? Opo. Nag-feed sa imo lalo, pwede magkaroon ng mga aspiration talaga, no? Yung mga bacteria from the mouth, pwede po Okay. pwede po mapunta sa baga. So, I see. yan po ang nahihiling ko po kasi na sa sitwasyon tadigde sa Albay. Yan po ang nahihiling ko talaga na pigdadara lang sa hospital pag araw nakaan. Pag Iyon, day na nakontrol yung seizure, pag masyado na pong malala yung pneumonia. Opo. Sabi kang texter tama ba? Ito, madali lang po. Ito. Tama po ba ang pagkaintindi ko, iba man yung mental retardation kumpara sa cerebral palsy? Okay. Sabi kang So, texter actually po, yung mental retardation, data na ang pigamit mo niyan. iba na. Anong term na ngunyan, Doc? May social stigma yan. Aya. Pag sinabi mo mental retardation, parang ang hiling mo sa aki, parang Iyo. parang ano na lang talaga siya, disabled buong pamilya na. nadadamay. Buong pamilya nadadamay. Minsan na-associate to sa psychosis, Okay. yung parang Yeah. nababaliw. Yeah. So, ang apod nakaan, intellectual disability. Intellectual disability. Opo, oo. Maray man dokta. Nakaakod ako sa imong pero nadangog ko na ini, pero di ko naintindihan. So, yung Intellectual disability. Po, Okay. madalas two domains of developmental milestones affected. Okay, Pwede po okay. cognitive at saka self or adaptive, self-help. So, Yeah. sila po yung mga like for example, ining cerebral palsy, spastic quadriplegia. Aram ta na ini na may intellectual disability. I see. Kasi, so, connected siya. Connected na po. Magkun sa katawo, gari magkaparientes. iyo po. Kasi, magkadugo. Oo, kasi may ka na dependent ka 'di ba sa Opo. pagkaon, sa pag-udo, sa pag-ihi. So self-help plus cognitive. Yung di ka din nakakataram, Yeah. di ka po nakakakusa. Mm. Ganon. So
pag yung two domains na yan affected, considered as intellectual disability, usually ang IQ nito, pag pina-psychological testing natin, is Opo. less than 70. I see. So sila yung may mga, so depende pa po sa kung ano siya, mild, moderate, or severe. Pag 50 to 70, moderate yan. Pag less than 50, yan na po yung severe intellectual disability. So, yan po, di ba na-mention ko po kasubago na 1 in 2 patients with cerebral palsy pwedeng magkaroon ng intellectual disability. I see. Okay. Dok, may mga may mga fans ka digdi. At shinare ko po kasi siya sa Facebook kaya page. oo. Sabi ko mag-ano sin. Juanito Ascocha, good morning po. Sorry, at saka kay Doc. Thank you po. Alright. Sabi ni King, good morning daw sa mga parantabay kang Radyo Klinika. Yolanda Ariate, good morning. Tabi from Barangay 16, nakantabay po. Attorney Joyce Amara Bosotros. Ay, ayan. Pinsan ko po. Pinsan mo po ini talaga. Okay. Ganun doon ako, Dok. Magayon man inade. Nag-guesting man po siya sa mga radio about, talakayan man po Attorney. about legal. Iyo, okay. Ano yun? Bosotros Santos? Tama ba? Tugang ko po. Hi, Doc. Tita Doc. Kasi ang apod sa imo. Ay, pamangkin ko. Pamangkin mo. Yan, Okay. Okay. Si Dr. Julie pala nakaantabay. Dr. Julie. Good morning po, Dr. Julie. Salvosa. Alright. Rita Marchan, good morning, tabi. Alright. Dok, may saro kitang listen nasa kwan, nag-chat sa kuya. Ngunya. Sabi niya, please, deda pa kami yun sa pangalan niya. Pero sabi niya, good morning po. Okay. I-simplify ko na lang po ng hapot mo, tabi, amigo. Ang igwa po kay cerebral palsy, pwede siyang gumurang? Ay, pwede po. Pwede. Oo, kasi di ba nga So, po, meaning, depende sa uri. Okay. May mga pwede po magurang, pero yun nga, usually po yung yung malala na cerebral palsy, yun po yung sinabi ko, di ba, na pwede pong magkaroon ng mga respiratory infections or epilepsy. Pero yung iba po na bako man malala, like spastic diplegia or yung yung mga ataksya na pwede po magurang po. Sabi mo nga di pala, so wheelchair, naka-association. Siguro mga 40 plus or 50 plus na po yun. So, depende po sa klase. Depende sa uri. Okay. At saka yung mga komplikasyon. Okay. Henry, pakitanong po kay Doc Leslie, pag nahulog ang aki, 2 months old, tuminama supayo sa matagas na bagay, hinimatay, pwede ba siyang magka-problema sa brain na mahulog sa cerebral palsy? I failed to mention, salamat po sa nahulog. Sige. Salamat sa nag-message. Pero saro pa po iyan sa pwedeng maging sanhi, no? Pagkapanganak. Oo. Okay. Nagkaroon traumatic brain injury, nagkaigwa pong pagdurugo. Tapos, pwede pa po siya maging cause ng cerebral palsy. Pagka nahulog, nagkaigwa pong fracture or nagdurugo po yan. Nagpara-seizure, nagkaroon ng secondary insult sa brain, nag-hypoxia, pwede pa po siya. I see. Okay. Good morning. May katanungan po kay doktora. Ano po ang sign ng isang bata? Ayun, na-discuss na po ni Doc. So, symptoms kanina, Doc. So, yung early signs po. Early signs. Ano po para ito, para ito mong, hindi ko masabot, baka tamang term yun, Doc. Hindi ko lang kaya basa ang GOLID, tama ba? Yan sa baba. Ano po para ito mo, sa baba tabi, Doc, na sentence? Yan na, GOLIP, something? Isang bata ang mayroong cerebral palsy. Ano po para ito mong gold pag lumaki? GOLID? Hindi, pagod ako medical term ini. Hindi po. Bako man. Sige. Anyway. Ano siguro siya pag baka sa pag-type. Okay. Ito. So, may second text siya. Okay. Okay. Pasensya na po. Tapag dahil may sabot ang hapot, dahil po pwedeng simbagon, tabaka masalaan simbag may. Okay. Doc. Alright. Okay. Tanong ko lang po kay doktora kung may kinalaman po ba ang contraceptives pills ang sakit na ang pagkakaroon ng cerebral palsy? Ay, wala po. Oo. Walang connection. Kasi yung mga OCP po, safe yan, 'di ba, na binibigay talaga for mga reproductive age. May mga pasyente po ako na maski OCP sila dahil hindi alam na buntis na siya, okay man. Unless po sa history kasi very important unless during that time din pala nagparainom siya, nagparasigarilyo, expose po sa mga toxins, yun po 'yon. Yan. Okay.
Henry, nag-worry ako kasi kang pigbados ko, pag nag-start akong magbuntis nitong nasa tulako pangunyan, nakainom akong alak, isus kong babae ini. Nag-inom ka. So, nakainom na siyang alak. Pwede po ihapot kay Doc Leslie kung ang alcohol makaapekto sa brain development? Oo, pwede po. Meron Pwede. tayong tinatawag na fetal alcohol syndrome. Okay, no? okay. So, during the first 3 months kasi of pregnancy, it's very critical sa development ng brain. So, kung dahil niya po aram na during that phase po ng pagbubuntis niya, nakainom siyang dakul na alak, pwede po talaga mag-cause ng cerebral palsy din. Okay. No? So, pero yung fetal alcohol syndrome, meron siyang mga parang abnormality sa face. Maaraman ko po yan pag nagdyan sa klinik ko. Ay, mahiling mo? Oo, mahiling ko. O, nataarog kayo ng itsura ka ini. So, mahapot na ako sa history. Opo. Yan, masabi na si ina niya. Naka-shot. Pero, ang sarong shot lang po. Daihan. Wala. Basta sudakol. Oo. Pero, may mga iba kasi na everyday daw, depressed sila during that time na nagbubuntis. Nagparainom kay alak. Oo, ay, naiko. Alright. Ay, good morning kay Dr. Jing Abad. Sabi ni Dr. Jing, marahayon pong Dr. and si Doc Leslie. Kodos. Bista, barkada mo po si Doc. Si Doc Jing ang nakadiscover kang ko, Doc, ang ano yan, acid reflux ko Okay po. Nakalakop lang akong ospital sa Manila. Okay po. Good morning, Dr. Jing. Kumusta po? si Long Dr. time no see, Long time no see po. Okay. Doc, sabi mo po kanina, may dapat may proper management. Ano po yung mga programa ngunyan kang gobyerno? Okay. Na pwedeng ranihan kan mga kapital? Usually, baga, ini pag-igwa kang aki kay ni, kundi ako nasala, sa mga dadargong, siyempre sa maintenance kay yan. Sa maintenance sa bulong, etc. Ano pang mga programa ngunyang kang BRHMC kung igwa, asin ang satuyang gobyerno, para po magianan ang pag-maintain kan mga pamilya na igwa po na identified na cerebral palsy Okay po. case. Ma-start po kita sa BRHMC. Yes, go ahead po, Doc. Kasi ako together with Department of Pediatrics, nagigibo po kami talagang mga policies, no? Ma-start kami this year. Ongoing po ako sa paggibo po sa kung parang policy po para mailamp misuga. Basta cool po kasi kaming nahiling ng mga pasyente sa BR, HMC, OPD. Gusto mi po parang one-stop shop. Ayun. Yan po ang pigluluto mingon yan sa BRHMC. One-stop shop kasi ano po siya, multidisciplinary. Ibig sabihin, bako lang po ako ang kaipuhan na doktor. Pwede rin si Dr. Sabi ko para sa nutrition. Pwede po yung sa pediatric surgeon. Kasi pigi-advise ko, especially sa mga spastic quadriplegia, na mag-peg po. Yung diretsyon na sa bituka yung pag-feed. Kasi madalas madami kasi pong mga pasyente na habo magpa-NGT so duman po ang nagkukos ng mga samid-samid na eventually pwede po mag-cause din ng respiratory infection. Rehabilitation, si Dr. Parlade, very important din po yan. So, multidisciplinary clinic ang balak mi po sa BR. So, pigluluto mi na po iyan. Tapos naman, sa CNSP, sa Child Neurology Society of the Philippines, ongoing din po yung plano po ninda na yung mga dagdagan pa ang suporta sa mga tao, mga aki na may mga person with disability. So, ongoing din po yan, pigiluto din po yan. Pero sa tuya po, sa gobyerno ang pinaka-first na, pinaka-inot na pwede tang gibuhon, pag na-identify ta na delay, so pwede ta na po siyang ipa-apply sa PWD na ID card po, no? Kasi may mga benepisyo po yan 20% discount sa mga gamot ninda, plus exempted po sila sa VAT. Diba? So, yan po ang first step. So, at the same time, pa nag-check up po sa kuya, discounted din siya. Diba? Sa PF. So, ang second po, uugma po ako, may mga LGUs or City Health Unit po digdi sa Albay na meron silang programa under DSWD na like last year na invite po ako mag-talk
Okay. during the cerebral palsy, World Cerebral Palsy Day din. Na talagang piga-guide ninda sa mga mothers with cerebral palsy. Oo. At the same time, yung therapy po, 'di ba, na banggit ko, yung physical therapy, sa BR po, igwa kita libre, pwede pong ilakad po sa social service. Tapos yung may mga CSWD, yung City Social Welfare and Development. Meron po like sa tabako, taga-tabako ako, naugma po ako igwa kaming programa duman yung munisipyo. Igwa silang programa kung saan libre po nakakapagpa-therapy. Pero syempre sa kadakulan, dabos na entertain. Ang saro pa sa ligaw. Kasi naugma din ako kasi parang this year or last year, dakol nag-feedback sa kuyang mga pasyente na may libre naman apong physical therapy. Day ko lang po aram digdi sa Legazpi, malamang igwaman po, no? Kasi mas progresibo po ining syudad. Oo. And then ang magayon po sa Sorsogon, which is parang model model province. Merong asosasyon para po sa mga cerebral palsy. I see. So kilala nila lahat. Identified din na. Yes, tapos during cerebral palsy, World Cerebral Palsy Month po, nagme-med mission sila, nag-invite silang doktor, o usually pedya neuro or DevPed, para po tingnan, para mahiling ko ano pang mga kulang sa pasyente, ano pang mai-recommend. So, magayon po iyan. Yun man po ang pangarap ko digdi sa Albay. Yeah, wow. Kayang-kaya mo, Dok. Kayang-kaya mo. Dok, balikan ko sa ka sa bago. Naitsabutan ko na. Kung sabihin niya, yung data nabasa ka sa bago, mongoloid. Okay. Mongoloid. Nag-chat si Dr. Jolie, yun nasa butang ko. Yung mananggat na mong tapos GYD, mongoloid ang gusto sabihin niya. Ang mongoloid baga po, just like mental retardation, data naman, mabutaman gamito. Iyo, ano na ang term ka iyan na pigagamit mo niya? Down syndrome, trisomy, 21, ganun po. Iyo. Ano po about? Ang hapot niya, ano po ang sign ng isang bata na mayroong cerebral palsy? Okay na po yun. Yung sa Down syndrome naman. Ano po para itong Down syndrome pag lumaki? Parang Down syndrome para ma-identify. Ang Down syndrome kasi magkakamukha yan eh. Okay. Diba? Alam mo tulos eh. Pag nahiling mo, na-slanted yung eyes niya. Sa physical appearance niya, mailing mo tulos. Mailing mo tulos. Tapos may hypertelorism, parang magkahiwalay sobra yung mga kiray niya. Mga ganon, hypotonic. Ang ano niya dito, ang problem sa kalamnan niya dito ay malambot. No? So hypotonic siya. Tapos madalas po may kaakibat po siyang congenital heart problem. Meron po siyang may problema po sa mga pintuan. Pintuan kang heart niya. Tapos meron din po siyang sluggish po siya, mabagal siya maglakad, yung pala sluggish yung motor development, then yung pala may hypothyroidism siya. Ganun. Ang dila niya halaba. Ang fontanel niya, ang bumbunan niya haloy po magsara. Yun po yung mga sobrang ma-identify mo po agad ang mga madaling matandaan. May Down syndrome po. I see. Di ba po magkakamukha sila? Iyo mananggad ay uni pong sarong text gareo bako pwede connected sa topic mini Doc, pero ano po baka masimbag basaon ta Doc, tara po kaya mo man pwede. Hapot ko po kidok, ako po 49 years old, nag-take po ako ng pills para dai magbados. Pwede ko na po pondohon ang pag-inom ki pills, then na daw ako magbunti sa edad kong ini. Doc, depende po kung menopause ka na. Kung menopause na, pwede depende. Kung menopause, pwede na po itigil. Siguro, aramon mo, kung menopause ka na, ang 49, menopause pero, na. Ang iba, nag-menopause na po ng 49. Pero, yung chance po kasi of you getting pregnant at that age, very low na. I see. So, ganyan po yung reproductive di ba? Habang tumatagal, kumukonti yung eggs natin. So, medyo pero syempre, consult pa rin po yung OB-GYN niya. Yeah. Okay. Good morning, Hen. Thank you po sa information na nanangog ko niya na aga. Yung relative ko po sa Mindanao, mayroong ganong problema. Correct po. Kasi 16 years old na po yung bata ngayon. Maintenance pa rin ang problema. Kaya lang, pag wala talagang government support, medyo magasto. Tama, Doc? Tama ba? Ang iyo po, siguro ang pigtaram niya pong gastos, yung maintenance po. Baka may bulong. Baka may epilepsy po.
Oo, okay, so, okay. ang magayon dito sa probinsyata, meron kitang medical assistance na for indigent patients. So, yan po, ang advice ko kasi nagtatao every 3 months ang DSWD Opo. ng kwarta. Yeah, So, correct. Oo. dapat po updated ang ang medical certificate at saka ang prescription ka mga doktor. So, kung mahiling mo po ang mga pasyente ko every 3 months, maski sabihin ko, after 4 months na po ka mo after 6 Opo, months. yeah. Madyan Okay. at madyan po sa kliniko, tamahagad po ki-updated na prescription at saka at saka medical certificate kasi nagtatao po ang gobyerno Opo. DSWD. Tapos ngayon po yung sa local government natin mismo, meron Opo. tayong tinatawag na MAIP, no? So parang yun po yung program po dito sa probinsyata kung saan ang pigibol po is talagang gamot na mismo ang pigtao. Yeah. Oo. Tapos Oo. ang magayon pa, dakul pa akong nadadangog sa mga pasyente ko na yung mga maintenance para sa epilepsy, available po sa barangay. I see. O, pero May bulong. pira-pira lang yan na barangay. Iyo, Kaya yung mananggad, kudos po dun sa mga Igwa. mayor. May funding para Oo, dyan. na mga pala mayor ng na LGU, yung funds po talaga pigamit sa tama. ma-priority yan. Adi, yun, Dok. Tama ka dyan, tabi. Oo. Good morning. Sabi ni Jofel Bertilio, good morning, Doc Leslie at Sir Henry. Nakaantabay pa ako sa programa nito. Salamat po. Angelita Nieva, good morning po. Saan po ang clinic ni Doc? Kindly post it here. Tapos may text man ako do kanina, nagkadawa ini Henry, paki-announce po kung saan si Doc nagki-clinic. Doc, tabi, saan ka na nagki-clinic? Okay. Kung ano po, O baka kung, affiliated ka sa mga kung hospital libre, na iba, o. kung libre po, every Thursday po, nasa ako, duman na lang po, no? Sa Especially BRHMC. sa BRHMC Thursday. po, in the morning. Mahiling po ninda ako duman. Anong oras po? Anong oras po pag Thursday? Pag morning po, as early as 8 a.m., bukas na po Yung ang ka na OPD. naman, oo. So, pwede OPD? na po. Opo, Okay. pwede na po sinda magpila duman. Opo. Oo. De pong ibang babae dyan na magayon, si Dr. Leslie po ang mailing nindo dyan. Okay. Tama, Doc? Dakul pa pong mga doktor na magagayon. Maprotesta po si Doc Julie dyan. Good morning kay Dr. Rolly Santua. Amigo ko si Ay, Dr. niya po, Rolly. nanonood po. Opo. Amigo ko yan. Pakihapot po kay Doc, yung apo ko, 10-year-old, hindi pa po nakapagtaram. Hindi ko nakakataram. Okay. Saka ang liog niya, dahil po natitildong. Ano natitilo? Natatanos po. Okay so, po. Din ako. So, sabi ko kasi baga, pwedeng ang liog, Oo. minatunglay. Dahil po nakakatindog ang liog. Ay, sus. Yan, Ano, may iling mo- headlag. anong Pero advice mo? nakakalakaw? De- Imposible pong nakakalakaw. Dahil nakakataram sa ang liog, dahil natitildong, dahil nakakatindog. Dahil nakakatindog. Kasi Dok. from Di- head to foot yan bago ka makalakaw po, dapat good health support ka na, nakakatukaw ka na. So mukhang Yeah. cerebral palsy po yan. Iyan, iyo. Mixed type po. Iyo. Bakit po mixed type? Kasi motor problem plus may dystonia po siya, yung dyskinetic. Opo. Dyskinetic plus spastic cerebral Yeah. palsy. So, tugma Mixed naman sa type. Apo. description mo Oo. ka sa bago Yan po yan. Okay. Tanong po kay Doc Leslie, bakit nagkaroon ng isang bata ay ibain ni Doc hydrocephalus ini? Okay. Ano po na Madami pong pwedeng cause. Pwede ko pong na-develop ba sagutin. ito? Na-develop ba ito sa sinapupunan ng isang ina o Doc? Sige po, hydrocephalus daw. Pwede po congenital. Congenital. Congenital hydrocephalus. Pagkaaki mo, igwa ka ng hydrocephalus. Igwa ng dati. Pwede po talaga. So, usually aqueductal stenosis ang cause niyan. Opo. Or pwedeng nag-hydrocephalus ka because of meningitis. Okay. Or pwedeng post-traumatic hydrocephalus, nagkaigo ng dugo, nag-cause po para yung mga parang kanal ng utak para po mag-dilate or magbuka. Opo. So, yan po yun. I see. Okay. Uy, pasensya na ka mo. Nagdadako. Natapagpatapos na kami. Sige, dakol kang text tabi. Siguro, Dok, ninamnam mo na sa oron ta, ano, sa ka nag-react sa mga para. Pasensya na po kamo, ta. Lagpas na nga di kaming 5 minutes sa ako, Bicol. Last na lang tabi, Last na lang po, ta. Bata si Dok, may clinic mga din eh, Alright. Henry, sus ko, ini. So, aki ko po, nakakalakaw ta. Ang hiling ko po, gari, halipot ang sarong bitis. 5 months old po siya, pig sokol ko sutag sa ibong nabitis. 5 months old, pa po nakakalakaw. Yung man talaga, no? Dahil man nakakalakaw. 5 months old po siya, pero pig sokol niya da subitis,
siguro pigkuan. Halipot daan sa ro, Dok Tabe. Okay, meron halipot? discrepancy po yung two legs. Oho, Pwede halipot po lang sa- siyang magduman sa nearest pediatrician niya para po mas ma-examine. Ma-assess Apo. kung ano iyong mananggat. Tagari di man namin yun unless na talagang may kwan siya, may problema sa bata. Okay. O tama na po, pasensya na dagitan kami ni Kanako Bicol. Masunod na po sa ako Bicol. Okay po. Alright, Doc, ano po ang satuyang mensahe sa satuyang mga parantabay ngunyan na pagkaaga, lalo na po sa mga magurang, etc. Go ahead, Okay, Tabe. so ito po yung cerebral palsy na discussed parang awareness about cerebral palsy na sa mga magurang po wag nating ikahiya, no? Yeah. We need to accept na ito meron kaulangan ang satuyang aki, so mas kaipuhan niyang tabang. So pag arog po kaini, di po matakot magkonsulta sa doktor. Meron po tayong libreng konsulta po sa BRHMC, sa provincial hospital natin. Tapos pwede rin po magkonsulta po sa private clinic. Pag may mga PWD, may discount man po. At least din po magaguide kung ano pa ang ibang mga gigibuhon. Kasi akala nila hopeless na, walang matabang. So, andito po kami, mga doktor nindo, para po maipairam sa indo, mas ma-educate po kamo kung ano po talaga ining condition kang aki nindo. With this po, mas matatabangan ta ang mga aki para mapagaan po ang sintomas, mapaganda po ang kalidad kang buhay ninda. So siguro yun lang po, more on CP awareness and then more on acceptance po to the family. Wag po natin tong ikahiya. Yes. All right. Thank you, Doc Leslie. Ay, pwede po mag-plug Ah, din sure po. No problem. Sa Sige lang. Okay. November 8 po kasi November na 8, Oo. Friday. Opo. Yun po yung namin, convention. Philippine Pediatric Society Convention po na Bicol chapter. Okay. Na-extend po yung yung pre-registration po. So until October 31 you can still register. Opo. Magayon po ang mga topics ta. Ito po sa mga emergency cases na nahihiling ta for mga pedya. No? So very important. I invite po yung mga doctors natin, nurses, and then mga students, pwede Opo. po, Oho. and then yung mga RODs. Yan. So, very Pwede ang good Dokwan? topic. Pwede ang continuing education? Ayan po, meron po. May units yan, may units. CPD units po kami para po sa physician, sa pediatrician, Nurse, midwives. sa nurse, and then, sa midwives midwife, po. wala. Meron din po pala yung Opo, PRC. mayroon silang CPU continuing education. Ay, hindi na po namin Midwives, po na... nurses lang. po, meron. Oo. At saka sa mga family medicine. Family medicine. Family. Pero, paano mag-register, Doc? Tabi? Pwede Online? po nilang i-visit yung po namin, yung FB page, Philippine Pediatric Society Inc. po, Bicol Chapter. Ayun, diba na lang May QR code may po QR naman, code at saka naman. may link. Ayun. So, bayad po. Ipadala na sana po. Yo. Saan po sa venue ka ito? Sa Marison po. Marison. Marison. Duman sa may kwan. 8 a.m. to 5 p.m. Yeah, Sige po. dakula Thank ito. you. Yeah, all right. Sige po. Sige. Thank you, Dr. Leslie Ann Vosotros. Ano pong pediatric neurologist. Sus ko, mga doktor na mga kwan ini. Mga totoo magbasa kang kurit kang utak. Salamat kan sa inyong bagantabay. Thank you, Dr. Jolie Salbosa. Mabuhay ka po. Salamaton. Thank you, mga tugang. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Goodbye. Marenaga. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan